buhay tanungin, hindi na kailangan sa'yo ay bigkasin. Saglit po. Pagwing Saglit po. Ano, medyo inihingal ako. aking mga Wala na akong ganyan. Wala na ba? Hey! Hello po sa 1 viewers at sa isang nagtamsak dyan. I love you. 1 million viewers, hello. Ay, Kuya Roel Molina. Kuya Nimar, hello. Tamsak daw agad. Thank you. Maraming salamat. I love you. Ate Jenny, hello. Ate Jenny, hello! Yo. Tat, ganyan eh. Layo-layo ka na natin. Oo, ganyan na lang. Ano magandang ano? Para yung kita lahat ang gulo. Yan. Yan! 12 million viewers! Yo, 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 yo! Alamin! sa'yo ay bigkasin. Ate Iba, hello! Kuya Maki! Hello, Panis! Hello po, Kuya Maki! Ang ating paningin, Para mas maganda siguro, mas alam. makikita. Ayaw po! Natuwa po! Para mas malupit ang ganda. Ha? Wag na! Ayaw po! Ang buhay tanungin. Tama po. Kuya John! Kahit wala! Ay, may mali ko yan! Ako ang ako! Ay, makagat. Ano? Niya? Ay, kaya mo. Mahal kita. Hello po! Team Kasangga members, hello! Kuya Chris Pulo, hello po! Kuya Jordan, hello! Makikita. Iwan ko po sa ibang team kong mag-live po sila. Kuya Ruben! Tat, game. Boss naman. Kuya Jaime, hello po! Kita. Shoutout po sa inyong lahat dyan! At sa mga silent viewers! Chin, sama tayo maya, vlog! Sige na, go! Oh. Ate Bidang! Anong vlog, Kuya Pula? Kuya Ruben! Pag may kape na Tinoco, feel na feel ang JV. Mag-great taste. Hello po! Kuya Melo! Ate Ibs TV Vlog, hello! Shoutout po sa inyong lahat! Kuya Ruben, hello Chin Chin! Miss you! Miss you Hello na po, Kuya Ruben. Ayan. Ate Mares, hello po! I love you! Kamusta na po? Ayan, hello po sa lahat ng viewers. Yan po, may arkilado kaming singer. May arkilado po kaming singer. Ano? Ay, Kaya may guys, sounds. lang po yan Ano? hanggang 8 hours. Oh. Unlimited po yan, unlimited. From your hand, Ate Iba, hello! let me fly the distant Sandali naman, sandali lang. land Para, over green yung fields, kain muna si Jame. trees and mountains. Ate Maris. Kuya Maki Gonzalez, hello. Pretty girl, Chin Chin, and Ate Bidang. Forest Hello po, mountains, Maki Gonzalez. Hello. home along the lakes of the skyway. Don David, Jason, hello. Hello din po, kay Don David. Kuya Isagani, hello. Yun. Salamat po Kuya Robin sa pakulay. Salamat, thank you. God bless po Kuya Robin. Very nice. Of the world outside, Amat at Nina. thinking of the ways that the wind can Hello po, turn, Kuya Jordan. Hello po. and the shadows turn from purple and Ate Iba Aurelio, wow, kanta ni Ate. for just the skyline. Thank you Kuya Robin sa atin, Kuya Jaime. Kuya Maki, hello po si Don David. Kuya Freddy, hello. Hello po Kuya Freddy. Thank you po sa pag-tune in. Maraming salamat. Ate Elisa, hello. Ate Marie Chris, hello. Your mother. Your mother. Hi, Mother. Come here na. Ina. Pinama. Ate Iba, hello. Kuya Danilo Pisara. Parang shout out po kay Ilyas. Shout out kay Ilyas. Ilyas Lagas. Kalimutan ka. Hello, Kuya Jaime. Vera.
Marites. The feeling felt Ah, sige, sige. but most of all, break free from this aching window. Sige. And open up this day. Kuya Jaime. Kuya Mirab, shout out kay Chinchin, sabi ni Kuya Jaime. Ate Iba, hello po, sabi niya. Ate Bilang. Maki, hello, sabi ni Don David. Kuya Don David, hello daw. Ate Eds, hello po, sabi ni Ate Bilang. Ate Bilang, sabi ni Don David. Kuya Robin, Ate Migan, hello. Kuya Jaime, hello po. Kuya Don David, hello po. Kuya Danilo Pizarra, hi po sa lahat. Hello. Ate Bidang, hello, sabi ni Ate Abs TV Vlog. Kuya Robin, hi po. Towards the dream you left so very, Nagtitinda sila. so At yun po. very far Tingnan nyo na lang po yung vlog ko. beyond. Kasi nag-vlog ako kanina na nagtinda sila ng isda. Sila Kilagas. Yan. Tingnan nyo na lang po sa vlog ko. Mamaya i-editin ko po. Kuya Maki. Hello po Sir Robin, sabi ni Kuya Maki. Kanta tayo. Pakanta. Request po kayo kay Chinchin kung ano yung request niyo pong kanta. Yan yung friend ko. O, sige. Subok. Kantahin mo yung pagsubok ng mga vlogger. Hey, come on! Wala ba kayong mga kamay dyan? Palakpak naman po para kay Pangulo. Hey, come on! Bakit ba bumabala din Ate Marie Chris, hello, sana ma-post ng Opo! Anong isda ang bininta nilagas? Ano po yun? Yung tabios tawagin sa amin. At yung sinarapan, yung maliliit po na isda. Sabi ko, alin lang ang gumugulong sa isipan. I-request ko. Golden. Golden daw. Kantahin mo. Ang mong isuko, Hey! ang iyong labanan. Huwag mo isipin ikaw lamang ay malilinag ka pa. Kaya hindi tatalikod Golden please. aking naman. Hi po, kuya. Ilang ikaw ang durusa, ilang ikaw ang ulo. Sa akin kung ay katapos na ayaw yan. Sabi ko, Bang bang. Pwede lang yung ramit. May tinatago pala si Pangulo. At ililibit sa Monte Team kasang daming boss. Kaya may sarap sa lahat. Shoutout po sa ating kasang daming boss dyan. I love you. Shoutout po sa inyong lahat dyan sa mga silent viewers. Thank you. Shoutout. Manat Pangulo. Tol Ganyos. Thank you. Salot Tol. Thank you. bilang ikaw ang durusa, bilang Magaling pala kumanda si Brenda. Sabi ni Lisa. ay katapos na ayaw mo yan. Pagkati ko, alin lang ang gumugulong sa isipan. Napagsuko Ate Mares. Thank you Daddy. Again. kung itigil ang lagay. At ayun. Saludo kapatid. Salot. At kagabi, number 3 po tayo. Number 3. Ang iyong labanan, Kuya Julius, thank you sabi ni Kuya Jaime. Ate Maris, hello sabi ni Kuya Don David.
Sabi ko, alin lang ang gumugulong sa Kuya Jordan, Daddy Joel, salamat. pagsubukan. Yun, Mami. Ate Jen. Mami, I love you. Thank you. And Kuya Jojo, thank you po. Salamat kay Ate Jenny at kay Sarge Sotoy. Thank you sa pulpo. At nandyan po si Kuya Jogger. Shoutout po kay Kuya Jogger. Kuya Jogger, yung mani po na sinasabi mo kahapon ay dinala ko na po dito sa kanila. At yung iba po dun sa nadaanan ko ay binigyan ko, sabi kasi ni Kuya Jogger ay pabigay mo kahit kanino. Pero yung dun sa nadaanan ko, di na po ako nakapag-vlog. Hinagis ko na lang dun sa ano. Oh. Itaas ang bandera ng taga Bohol by Franstar, sabi ni Melka Di Chaco. Hello po. Shoutout kay Melka Ate, Chaco. ate ba yan, kuya? Melka. Baka mag-asawa siguro rin Oh, sige po. Share po sa inyong lahat dyan. Ate Jaime, thank you. Ay, Ate Jenny, thank you, sabi ni Kuya Jaime. Ate Jenny, salamat. Kuya Jojo, sabi ni Daniel Bizarra. Walang iba. Thank you po, Ate Yun. Jenny. Salamat po, Ate Jenny, salamat sa Bini. Ate Maris. At siyempre, salamat Ate Jenny, galing po sa akin. Thank you. Kuya Jojo, thank you talaga. Grabe, thank you. Kuya Robel Liboon. Ilabas ang ice candy. Ilabas pa ang ice candy. Ay, wala na daw. Hindi nakapaggawa. Hey! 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 Come on! Shoutout sa 71 viewers at sa mga saling viewers. Siyempre, shoutout sa asawa ko na nanonood. Saka sa anak ko. Kuya Robin. Labot na natin lahat. Nabulungan na naman si Ate Jenny. Thank you. Kuya Ruel Molina, thank you. Kuya Jojo and Ate Jenny. Thank you po, Kuya Ruel. I love you to all. Kuya Danilo, hello sabi ni Ate Jenny. Salamat din. Pinantayan. Ate Marciana Ligira, hello. Inubos lang po sa ice candy. Di wala pong gawa si singing na ice candy daw. Kuya Ruel, sabi ni Ate Jenny. Ate Jenny, mahingi ng mani. Hoy, shoutout sa bayanan ko. Nakatunin si Bilang. Si Arlene. Shoutout, nandiyan po yung Bilang ko. Ate Lilipit sa Monte, hello. Ate Mayang, my friend. Hello. When you're ready to go and your heart up and down, don't give up on your faith. Love comes to those Ate who Maris Condon, Kuya Julio, sabi ni Ate Jenny. that's the way it is. Just the way. Hey! Just believe it. Friends, Cynthia, busy ako. Okay lang, friends, okay lang. Opo, pareho po tayo, Kuya Ruben, sabi ni Kuya Julius. Ate mo siya naligira, Kuya Ruben, Ate Jenny. Kuya Jojo, Kuya Julius, thanks. Yo! Kuya Eman, hello po, Ate Jenny. Kuya Eman, hello. Biga love, shoutout. Mayroon na tayong 14 minutes. Kuya Eman, hello, sabi ni Ate Jenny. Ate Mayang, Ate Marciana, hello po. Hey! Ate Mayang, nakatakasan na naman ako ng bantay ko. Sabi ni Paul Robert, Paul Julius. Ate Maria J, hello. Shoutout po kay Ate Maria J. Ingat po kayo dyan, Ate Maria J. Ate Mayang, hello po. Kuya Maki, hello. Hello po, Sir Julius in Ma'am Maris, sabi ni Kuya Maki. Kuya Jordan, yo. Hey!
Pa-request kay Chinchin ang... Oh, may request na si Kuya Ruben. Ano po? Lagi. Ha? Basahin mo. May request niya sa'yo. Kuya Jordan, hello. Sumaki. Hello po. Ay, nako. Tip niya. Kanta rin Kuya Franstar and Parin Jason. Dagit. Dagit na, dagit. Kaya mo yan. Hindi ko na. Ate Gine, ano na? Kaya mo lang. Kaya tayo mo pa rin. Baka kaya mo. Ate ko. Hello friends, sabi ni Kuya Maki. Ate Gine, ano na sabi ni Paul Julius? Nelson, hello. Ako naman muna. Good. Ako naman muna. Salamat po. Larry boy. Larry Pugoy. Kuya Larry Pugoy, salamat. Lagip and yan. Yan ba yun? Ano kaya? Ano yun? Ano yun? Ito, ito. Di kaya, dagit. Hindi ko alam tono eh. Sir Ben, di kaya, Sir Ben. Dagit. Yes. You is you every day. You see my heart. Pakas kasi. Paus. Paus kasi. Bayay manalo po. Kaya hello po. Hello. Kaya man, set out. Larry, bisa. Set out po sa lahat. All I need is you more every day. You save my heart and been a broken heart. Star. You get you every day for that good. Okay, Kuya Ruben. Salamat po sa pag-request mo, Kuya Ruben. Mensahin natin ito. Pwede rin sa may logo at FC logo. Ang simple sa lahat na nakatuloy natin, may 80 minutes na po tayo. Hello! To hold you forever. All I need is you more every day. You save my heart in a broken heart. You give your love away. I can't find the word to say, and I'm every day. Thank you at nakaraos din. Meron pati kumanta pag di kaya. Tapos hindi mal. Ito mo baga, natapos na nga. Sino yan? May nakalive din ba doon? Check. Tapos athlete. Hey! Basta tayo!
po at hindi nababasa yung mga comment nyo. Kanta muna tayo. Shoutout sa lahat, sabi ni Kasuki Ate Martin. Turn down the beat, hello, sabi ni Mami, hello, salamat kay Ate Jenny. Thank you, Ate Jenny, I love you. Salamat at Jenny. Kuya Roberto, Ate Janice, hello. Hindi kung kinakaya na bumangon man isa sa kama kahit ginawa ko ng tubigan malam di tumatama kung sakali na magbago ang isip mo ako'y lagi lang naman nasa gilid mo kaso nga lang kahit na ang piling ko ako'y di mo nakikita. Ay, ko ilakad sa noon. Hirap tanggapin, di mo na ako kailangan. Sana na may nilabanan ko. Anong nangyari sa tayo hanggang sa uli? Tuluyan pa nakalimutan lang. Ayoko pang mawala ng pag-asa. Mga mata mo'y nasilayan ko. At kahit ano pang gawin, kung pagkukunwari ay tila ba nakalimutan lang. Kalimutan ka, walang ibang mapagsabihan. Balikat ko'y tinatapik. Paano ko tatanggapin na ika'y hindi na babalik ka? Pag naalala kita, luwa'y di maipahinga. Matay wala nang mabigat. Di na ba talaga mababago ang isip mo? Yan na ba talagang ikakatahimik ko? Kasi kahit na ano pang gawing pilit ko, ako'y di mo nakikita. Oo, hirap tanggapin, di mo na ako kailangan. Sana na may nilabanan ko. Anong nangyari sa tayo hanggang sa uli? Tuluyan pa na makalimutan ka. Ayoko pang mawala ng pag-asa. Mga mata mo'y nasilayan ko. At kahit ano bang gawin, pagkukunwari ay tila ba nakalimutan na. Kalimutan ka. Hello po sa lahat. Ate P, hello. Hi din po. Hello po sa lahat. Kuya Iman, hello po. Meron po tayong 23 minutes. Thank you, sabi ni Ate P Portugal. Kuya Maki, hello po. Kuya Danilo, hello. Ate Lisa, hello. Hirap tanggapin, di mo na ako kailangan. Sana na may nilabanan mo. Anong nangyari sa tayo hanggang sa uli? Tuluyan ba nakalimutan na? Ayoko pang mawala ng pag-asa. Mga mata ko'y nasilayan mo. At kahit ano bang gawin, kung pagkukunwari ay tila ba nakalimutan ng kalimutan ka. Okay naman. Hello po sa lahat, Ate Lilibet, hello. Ricardo Acosta, hello po, Kuya Ricardo. Kuya Eman, hello. Bira. Wala na. Nabirit na dun sa live ni Pangulo. Hello po.
Shoutout po sa shoutout daw Mayura, sabi ni Kuya Eman. Hello, Kuya Eman. 90 viewers, hello. At syempre, shoutout po dyan sa sa Hong Kong. Mga kasama ng biyanan ko. Shoutout po dyan. Ingat po kayo palagi. At syempre sa lahat ng mga OFW na mga mata. Never mind. nakikipaglaban sa hamon ng buhay sa ibang bansa. Shoutout sa inyo lahat. Hey! Hey! Come on! Shoutout po, Mayora Jamela. Sabi ni Kuya Eman. Hey! Lambing. Kuya Makia. Hi, Jame. Sabi ni Kuya Mike. Paring Jason laga ka maya Luya. Salamat na po. Request ko. Opo. Malupit yung mga request ni Kuya Rocky. Talagang pangsagaran. Kuya Iman, palakpak. Sir. Pero Kuya Rocky, yan yung mga yan yung paborito ng boses ko. Yung mga pilit. Kaso, iwan ko magpabilis ako mga pass yun. Kuya Lupisara, hello. Shoutout po sa inyo lahat dyan. Ate Yoli. Jason nilo, sabi ni Ate Yoli. Ate Marciano Higuera. Diyan na Kami, basta. hello. Hindi ko Shoutout sa lahat. Subok lang. Ate Maria G, shoutout po. Ate Cherry, shoutout. Noong naka-silent viewers na po, shoutout po sa inyo lahat. Hey. Ate Bidang, Ate Yuli, hello. Yan daw yung pito na nagpupuyan. Miss Gladys, hello, sabi na Ate Yuli. Hey! Is namang maglaro na pag-ibig mo. At yun, pagkatapos ng live ko, uwi na rin ako sa bahay kasi kumbaga wala kaming gawa ngayon, pahinga muna para makatulong pa ako dun sa asawa ko. Kasi Mayroon. Punta kayo, manood kayo dun. At magluluto pa kami ng mani na paninda. Kasi yung mani na niluto kahapon ay inubos po ni Kuya Jagger. At dinala dito. Ay, pasalamat kayo kay Kuya Jagger dun sa mani. Pasalamat kayo kay Kuya Jagger. Kuya Jagger, ayan, thank you so much po sa paano ng mani. Ayan. Pero di ko pa naman natitikman. Titikman ko mamaya. Ayan. Inubos niya yung mani na tinda. Salamat. Okay, ayan. Thank you so much po Kuya Jagger. Tumalina sa board. God bless. God bless. Hey. Hey! Kuya Danilo, hello po. Ada Lilibet, hello. Ate Mares, hello. Hey. Hey. Tumatawa ka kami. Ate Marciana, sabi nyo namin tabi. Hey. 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 Hey, come on. At yun, maraming salamat sa lahat ng suporta nyo. At sa first round, second round, at sa third round ay solve na natin. Abang na lang tayo sa pangatlong round na ibibigay ni Idol na panibagong task. Kung ano yun, sana, kung ano man yun, at sana suportan nyo pa rin ako para matapos natin yun, para di tayo mag-kick out. At sa review naman, pangatlo tayo. At 15 na lang ata kami naglalaban, 15.
Yun, congrats sa ating lahat. Sa Team Subasco. Hindi ko lang, ay baka mamaya, number 3 pa rin tayo. Number 3. At sana sila makagraduate din, si Otol at si Kuya Fransar. Sana po, supportan din po natin sila. Thank you po sa inyo lahat. God bless and I love you. Salamat sa suporta nyo. Grabe yung suporta. Day 1 dito sa porting naglaban, day 1 dito at dalawang bis tayong nagpanguna. Tapos nagpangalawa, tapos nagpangalawa, pangatlo. Ngayon steady tayo sa, oy Ate Cherry, I love you. Thank you po Ate Cherry. At ngayon, ilang ano na tayong steady sa number 3. At okay lang, kahit di man tayo mag-first. At kung ano lang po yung abutin natin, tanggap natin yun. At maraming salamat po sa inyo. Wala tayong ano din kasi, siyempre, kayo po yung sumusuporta sa akin. Kung ano lang yung abutin natin. Mag-first man o pang ilan, basta di tayo mag-out. Maraming salamat sa suporta nyo. Yun. Salamat po. Farewell. Thank you daw, Ate Cherry. Salamat, Ate Cherry. Salamat po, suporta. I love you all. Mwah! Danilo Pisara, Sir Rini, hello po. Kuya Rocky, hello, sabi ni Kasuki. Kuya Rini, late ako, nood pa ako ng update ni Alamed Israel. Opo, Kuya Rini. Salamat po, Kuya Rini, sa suporta. Sa inyong lahat dyan. Salamat. Kuya Chris Pulo, $70 lang lamang sa inyo. Opo, nasa $70 po yung lamang sa akin, lamang ni Kuya Dang. At sa views naman, sa views, number, pang-anim ata ako sa views, pang-anim. Thank you po sa send one now, Ate Cherry. Hey, salamat! Hi, hello po Kasuki. Danilo, hello, sabi ni Kuya Rini Castelio. At basta lahat po yung pinapasalamatan ko kayong lahat. Lalong-lalo na rin po sa mga kasama ko dito kapag nagla-live. Hayaan nyo, may pinaplano rin ako. Pati ko muna sabihin kung ano yung pinaplano. Kasi mahirap magbitaw na baka di natin magawa. Para dito rin sa mga kasamaan ko dito pag nagla-live. Maganda ko, Marisol. Shoutout kay Shoutout po kay Maganda ako, Marisol. Shoutout po Ate Marisol. Elias ng Baguio City, hello po kay Elias. Ate Maria J, hello. Shoutout po kay Ate Maria J. Hello Ate Cherry, sabi ni Ate Maria J. Ate Cherry, hello, sabi ni Kuya Rini Castillo, Don David. Pag hindi maka 100k ng views sa 27, 100k. Oo nga po. Pag di raw naka sa loob ng 27, ano ba lang naman tayo 23 tayo, 23. Oh. Lalo nang naramdaman ang sakit ng ulang bibig ng siya. Hindi kailangan natin basahin yung mga comment nila. O request po kayo sa request po kayo sa dalawa. Kung ano yung, kasi salita lang ako ng salita dito sa araw. O request po kayo sa dalawa. 1, 2, 3 ka na ba? Opo, number 3 pa ako. Kaya Chris Pulo. At may na tayo, may 34 minutes. Bantayan natin. At yung number 2 ay may $70 po yung lamang. Yung number 1, mahirap yun habulin. Hindi natin yun kaya habulin. Ate Maria J, hello po, sabi ni Ate Maris. Hey, hey, hey. Come on! Just go. Hey! Ano ba naman ito? Nasa mo na
ng kanta. Opo, 4 po yung nag-graduate. Tol, thank you, Tol. Thank you. Thank you sa support. Thank you, Tol. Sabi niya Hey! Hey! ayaw Hey! niya munang Parang mahabol natin yung ano. sabihan sa Yung number 2 ah. iwala. It's ako naniwala. Pinagtagal Kuya Julius, thank you. Sabi ni Kuya Rini. Thank you so much po, sabi ni Ate. Kuya Ruel Molina, thank you, Kuya. Thank you po. Walang ay sagot niya. Ba't ba alam mo na di Di ko ko maipinta. Daddy, thank you. kailan maghihintay at kung ay nais na Kuya Benji. tayo Hello, Kuya Benji. pero Shout out po kay Kuya Benji. minamahal mo sa bibiro Pinalak mo sa Grand Nels Olin. Awitin mo isasayaw ko. hanggang nasa manos O sige, awitin mo at isasayaw ko. pero sa May request. Si Alamid kailangan umataw sa views. Opo. Supportahin niyo rin po yung mga vlog ni Tol Alamid at yung mga vlog nila. Siyempre kaming lahat po. Yung buong team Pahaway. Kahit po yung di naka-challenge. kailangan na Haji Sonay sa lahat, sabi ni Kuya Benji. Kuya G sent me the love story by Taylor Swift. Oh, love story daw eh. By Taylor Swift. Sabi ni Kuya GC. Okay na po, okay. Naging seryoso Kasi ikaw na yung kumanta ng ano, amin naman sasayaw ko. Thanks, Jason. Mami, hello. May 37 minutes na po tayo. Hello, Kuya Jojo. Uy, ito din Kuya Jojo. Hi, Kuya Jojo! Hi po, Kuya Jojo. Hello po, kamusta Nandyan po? lagi si Kuya Jojo. Yan, kay Kuya Jojo, kay Kuya Jagger. Ate Jenny, hello! Basta energy, sulit ka sa alerta. Non-drowsy na, fast at At iba. ano muna yung isa? Taylor Swift daw. Tilo, sweet. Tilo, Oo. sweet. At may 37 minutes na po tayo. Kanino kuya? Kay Tilo, sweet? Taylor Swift. Taylor Swift. Sabi ni Jamila. Taylor Swift. At yung time natin dito sa Pilipinas ngayon ay 12:19. Ayan, Hey! sa may request po. Ate Ebs. Hey, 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 hey. We were both young when I first saw you. I closed my eyes. Yan, pabiluin muna natin yung nagkakanta para malinaw. On the balcony someday. See the lights, see the party, the ball down. See you make your way to the crowd and say hello. Little did I know that you were Romeo, you were Hello. throwing bad ones in my daddy said stay away from Juliet, and I was crying on the staircase. Let's go, sabi ni Kuya Noli. Don't go. Shout out to Kuya Noli. Hello, And Kuya I Nani! said, Romeo, take me somewhere we can be lost. I'll be waiting. Oh, May lasing po naman na yun, may lasing. Oh. the princess. May lasing. I'll be the princess. May lasing. It's a love story, baby, just say yeah. Pari Noli, para tayong lagaring dalawa. How to the garden to see you. We keep quiet, cause we're steady with you. So close your eyes. Hello po, Ate Rincolin. Hello po. Siya yung mayura daw eh. Siya yung mayura daw, sabi ni Ate Rincolin. Tama ba, Rincolin? Yan daw. Oh, Tol, salamat. Kuya Rescue. Kim. Hi! Thank you, Daddy June! And I said, Romeo,
take me somewhere we can be alone. I'll be waiting. All who's left to do is run. You be the princess, I'll be the princess. It's a love story. Ay, lalaki. Kuya pala, kuya. Lalaki po ako parin dito. Ay, sorry po, Kuya Lincoln. Ay, Kuya pala. Sorry po, kuya pala. Thank you, Ninang. Ate Marciana, hello. Hey, baka mapinat ka. Kagagaling lang nito. Ate Margie, si Ate Inday po, andun po naglalabing-labing sila ni Kuya Sani. Wag muna nating istorbohin yung dalawa. Naiinggit po si Ate Bidang, wala si Kuya Bobby. Naiingit ako. Naiingit ka, umalis ako. Wondering if you were ever coming around. Send one more. Hindi yan alam. Hindi yan Ali, alam ni Nicole. Kuya Noli, shout out Kuya Noli. Romeo sent me. I've been feeling Pag sumayaw si Jamie parang lalaki. Lalaki naman talaga to. Kuya Don David. Lalaki po talaga yan. Pare yan, pare. Di ba, pre? Oh, lalaki yan. Oh. Ay, tay. Hello, pagkakataon po sa inyo lahat po. Sabi nila. Ay, mga taga-Jeddah. Yun! Kuya Travel Vlog, hata para sa Ram. Watching from Jeddah. Ingat po kayo sa Jeddah. Hey, paring Jami, sabi ni. Paring Don. Hello, Hey, di ba? Lalaki po yan. Kuya Don. Hello, Kuya Don. Hey! Buhay na naman si Bidang, Kuya Don. Yan, salamat. Salamat sa 99 viewers. At ang time po natin ngayon ay 42 minutes. Kuya G, say hello. Ano, soft drinks? Soft drinks? Bawal? Soft drinks? Pwede. Mga sa Prince. Wala. Wala mo na ice cream. Wala mo ice candy. Ate Bidang, Graham cake. Graham shake. Yung abitin mo daw, isasayang. Isunod mo dyan. Hey, come on! Ate Ed! Hey, Ate hey, Ed, hey. hello! Hey! At Kuya Lincoln, nagpatulog lang po sila kay Bibi nila. Ah, nagpatulog lang pala eh. Para di na. Joke lang, Sunny at Henry. Yan! Ay, thank you, Ate Che! Ate Chi! Ate Chi! Love you, Ate Chi! Love you! Ma! Ma! Hey! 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 Parang mahabol talaga natin yung ano, number 2. Hey! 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 Salamat po sabi ni Kuya Noli. Kuya Noli, amo na! Hey! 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 Ilas ng Baguio City! Di ko na mapipigilan ang aking sarili. Naisipin ka na. Di ko na mapipigilan na ikaiwasan at kalimutan pa. Hey! Hey! Lobat! Lobat po! Lobat! Lobat! Paring Jami! Ayan, nalobat! Hey! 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 Hey, paring Don! Ang ganda naman ng buwas. Ano na? Baka mabinat ka. Dahan-dahan lang sa sayaw, baka mabinat ka. Colonel! Sayaw Chin habang kumakanta. O sayaw daw Chin habang kumakanta. At na ano, yun. Heart na Ate Cherry. Love you Ate Cherry. Ingat po palagi. At nasa work ata to sila eh. Kuya Jordan, Mami, thank you. Kuya Lincoln, Chin, request ko. Pagkikanta yung kanta. Zombie. Okay! Zombie daw. Kantahin mo daw yung zombie. Siguro church na lang natin. May Lubat yung speaker. Wala tayong ano kasi. Walang walang charger. walang charger. Mano-mano. Da-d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 a. Babahin mo daw ulit. Zombie daw, Chin. Mano-mano na nga ni. Ako na sa... Hello, Mayora. Oh. Hello, Kuya Ruben. Hello po, Kuya Ruben. Ro. Hindi ko kasi nakita. Kuya Hi, Ruben. Kuya Ruben. Kamusta po? May 45 minutes na tayo. Zombie. Dance Ate Bidang. Kuya Renato Lumahan.
Paring Ruben Amuay, sabi ni Kuya Noli. Chin Chin, sunod mo kantahin. Dancing Queen. Ano po, lubat na kasi itong ano, na mamatay na. Dali na, magsayaw ka mo. Hello, paring Mayura, sabi ni Kuya Benji. Hi, paring Benji. Sabi ni, ano, Wellington. Sa isipan ko, ikaw ang siyang gumugulo. Di mo lang alam Hey! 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 ang nararamdaman ko. Hey! Hey! Pag Sa'yo na! ikaw ay nakikita Sabi ko, ko, Ruben. nilalamig na sa kaba. At pag di ko mapigilan, ako'y malulunod na sa Hey! saya. Shoutout kay Kuya Bobby Villanueva! Nagwawala na yung asawa ko! Kuya Bobby sa ating bidang ko! 46 minutes! Kuya Bobby! Ingat sa pagmumotor dyan sa Maynila! Hey! Hey! Harap ka ng camera! Nandito si Ate Inday! Tapos na sila yung Timothy. Ano naman? Hello everyone, sabi ni Kuya Jojo! Hi kay Jojo! Jojo! Ay, Jojo! Dito si Ate Inday. 46 minutes! Paring Jojo, hello! At ika'y magtatanong. Hey, hey. Ikaw ang pinapangarap at Inday daw, Inday. hinahanap ng mata. At pag tayo nakikita, ayoko nang mawalay pa. Sinta, di ko na mapipigilan ang kaligayahan na aking nadarama. Hey, hey. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. Di ko na mapipigilan Yan! Ate Iba, hello! Salamat! Di ko na mapipigilan ang aking puso na ibigin ka. Hey! Hey! 47 minutes! Kuya Freddy! Hello po, Kuya Freddy. Ate Mayang! May kasaga, Ate Mayang. My friends, hello! Hey! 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 Pinapangarap at laging hinahanap na mata. At pag tayo nakikita, ayoko nang mawalay pa. Sinta, di ko na mapipigilan ang kaligayahan na aking nadarama. Hello po! Di ko na mapipigilan ang aking sarili Ate Marty! na isipin ka. Di ko na mapipigilan na ikaliwasan at kalimutan Ate Iba, hello! Salamat Di po! ko na mapipigilan ang aking puso na ibigin ka. Hello sa anak ko na nag-comment, si Hailey. Hello, nak! Hi, pa! Kumain ka na, nak! Kumain na ba kayo, nak? Hindi na ba talaga mapipigilan yan? Hey! Hey! At may 49 minutes na tayo. At malapit na tayong mag-out. Siyempre, salamat sa kanila. Nakasama dito sa live. Siyempre, salamat po sa inyong lahat ng mga nagpapakulay at mga nag-tune in. Kuya Jojo, ayos naman, ma'am. Kuya Jojo! Ate Mari! Hello, Ate Iba. Ate Julia! Ay, Ate Julia, Kuya Julia! Yan talaga, friends. Sorry! Yun naman siya. Thank you po! Oh. Zombie. Hey! Hey! 49 minutes! Na may request ng zombie. Zombe. With that saluting. With dance daw. O sige. At dito ko titingin sa sa oras natin. Wala ka! Kanina ka parang hinahanap ni Kuya Jojo eh. Kuya Jojo, dito na pa ako. Nagluto po ako kanina. Hey! Hey!
Oh, si Kuya Noel, Kabangangan, kapatid ni Kuya Noli. Shout out. Shout out po. Another head high. Hello, Inday and Sunny, sabi ni Kuya Maki. That is slowly taken. Hey, hey, hey. The violent skies such silence. Who are we Ay, natawa tuloy si Tol Julius. But you see, it's not me, it's not my fault. May request na to, Jojo. Tingnan natin. In your head, tear up my hand. When it comes, thunder bombs, O sige, Kuya Jojo, pag abutin pa ng oras, bakit nga ba mahal kita? in your head, tear up crying. Oh, sabi ni Kuya In Jojo. your head, in your head, someday, someday, someday. Yun, kararating lang pala ni Ate Eva. In your head, in your head, someday, someday, Baka sarili kasi niyo. Out po sa 100. Out po sa 100. Parisani! Parisani, hello! Parisani. Okay, Kuya Jojo. May request Kuya Jojo. Kuya Rini Castillo, salamat Inday. Sabi ni Kuya Rini Castillo. 51 minutes po tayo. Another mother's breaking, heart is taken over. Ate Lilibit sa Monte, hello. 43 minutes. Kuya Jojo, sabi ni Parisani. Hello Inday, sabi ni Ate Ebs, TV Vlog. It's the same hope. Ate Eva Aurelio, hi Sunny and your beautiful wife. Kumusta po? In your head, there's still fighting. Hello Sunny, sabi ni Kuya Jojo. And their bombs, and their bombs, and their guns. In your head, Hey. in your head, there are dying. Hey. In your head, in your head, someday, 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 let's in your head, in your head, someday, someday, someday. Hey! Hello Maki. Yes, yes. Hello, Ate Ate bilang. 44 minutes. May 53 minutes na po tayo. Ayan, bago natin to i-out, habang medyo mahaba-haba pa. Maraming salamat, thank you po sa mga pumasok, sa viewers, sa mga thumbs up, sa mga nagpakulay, thank you, I love you, and ingat po kayo lagi sa inyo. At siyempre sa kanila, na lagi ko silang pinapasalamatan. Thank you sa mga kasamaan ko dito. Ayaw nila ng soft drinks na eh. Anong oras mag-live si Sunny? Hindi ko po alam, Kuya. Kung anong oras, baka mamaya po. Hindi ko pa alam. Magkakabi po. Baka mamaya po. Ay, gabi daw po. Tol Sunny, comment ka dyan kung anong oras ka daw magla-live. Bago pa yun eh. Anong oras daw kayo mag-live? May tatanong. 7 or 8 po. Mga 7, Mamaya. kasi mamaya, Kasi para di pa magsarado yung video. Oh. May 54 na tayo. Hello Ate Inday, welcome. Kamsor. Makikita din tayo. Ikaw na Ate Ginny. Inday. Ako sa iyo ko yung natin bilang. Hello daw Inday, sabi ni Ginny. Oh. Ayan, shout out po lahat. Shout out po sa Hello po. 118 and hello po Ate Jenny. Hello Tintay, welcome sa Sor. Magkikita din tayo. Po Ate Jenny, punta ka dito. Ngayon na para continue daw kuya. Pwede, pwede. Ngayon para continue na. Ngayon daw. Sabi mo si ano? Puntahan ko Si muna. Mr. mo. Magwawalang ibon ng itong puso ko. Ikaw Jojo yan. Walang Salamat po ka Jojo sa request mo.
55 minutes na po tayo. Mga 59, out tayo out. Ayan, thank you so much sa lahat ng nagpalipad. Tatay Alice TV, hello po. Hello po Kuya Julio, sa si Marina. Shoutout kay Kuya Jagger, shoutout. Habang mahal kita, Ate Mayang, don't get it. kahit di pinapansin ang damdamin ko, di naman ako mahal, ito pahin ako, nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit Ay, na sige. may mahal ka ng iba, pagpaling na baliniw ako sa'yo. Hanggang kailan ako magtitiis? So bakit nga ba Hey! Hey! mahal kita? Ate Maya, hello. 46 minutes na. At salamat sa 126 viewers. 126 viewers. Ilang ano? Pagpiling ko sa'yo, di Ah. kailanman magmamahalin. Maraming salamat, Megan at Chinchin. Ang ganda na awitin, grabe. Grabe. Salamat din po kay Jojo. Hello, Chin, sabi ni Hello po kay Julio. 56 minutes. Ann Banson, hello. Kay Ann Banson. Shoutout. Banson. Pervin Lebeon, Alex, hello. Walang tibon na lang ito. At pagkatapos ng live, kakain muna ako po. Sila kumain na. Kaya nag-live muna ako. Ba't na maririnig? Time daw, nag-chat na yung asawa ko, time daw. Patak ng luha, 57. niwang saksi. Ma'am Ann Banson, sabi ni. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin Kuya Puloy, pasok! di naman ako Yan! mahal. Kuya Puloy. Panin ako, nagmamahal ng tapat sa'yo. Pa-jacket mo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal Ayan po, nandyan na. At may jacket ka na po. baliw ako Ami, hello, sabi ni Tol Ruben. Kay Kuya Ruben. So bakit nga ba Hello, Kuya Jaime. Kuya Jaime. 57 na po tayo, mag-out na, malapit na. Para sa request ni Kuya Jojo. Kuya Puloy, sabi ni Kuya Dundabi. Ilang minutes na tayo, Kuya? 58 na, mga 59 out tayo. 59. Makbal, Kuya Makbal. Baliw na. Yun. nagmamahal Salamat din po sa pag-tune in mo, na ba mahal? Ate Ann Banson. Kahit na may mahal ka pang iba, Thank you so much, Jen at Megan. sa'yo. Hanggang kailan ako magtitis? Jen, O Kuya James Kyo, hello. ba Ayan, malapit na mag-out. Thank you, thank you. mahal? Bye everyone, almost time. Yun, malapit na. At siyempre, ito tayong lahat para magpasalamat tayo sa kanilang lahat. At magsasabay tayo. Ayan po. Thank you, thank you. Thank you sa suporta nyo. Love you all. Ayan po. Salamat, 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 salamat. Ingat po kayo palagi. God bless always. Ingat kayo. Ayan, bye-bye. Yun, thank you po kaya James Kyo sa Pakulay. Ayun, Kuya James Kyo, out na po kami. Bukas naman tayo ulit magkikita-kita. Yan, Kuya Noni, shoutout. Yan, bye-bye. Baka lumagpas tayo. Thank you, thank you, thank you. Mwah.